guys, so patungo na kami doon sa bundok in order to fulfill my 15 promises to Saint Vincent. Actually, may chapel kami doon. May chapel ako na pinagawa through the efforts of my friends. Anong nangyayari sa akin? And si Ate Joanne, sister-in-law ko, at si Bayaw na si Mama. Yun ang palagi kong kasama. At ito. Yahoo! Mainit na. Lab, dala! So, mainit na guys. It's already 10. Punta na kami mga 2 p.m. pa ang prayer time. See you, everyone! Guys, andito na tayo sa upper na bundok. So, actually, mga 1/4 pa to ng kilometer. Pila may ka-kilometer kaya kuha padulong sa bukid. Sa Luay from mga 20 mga 20, mga muran siya mga 17 to 20 kilometers. Pero ako may mga 17 kilometers na siya. So this is Kansaluay, barangay Kansaluay. Dito ako, dire ko na tawo. Ipinanganak. Dito ko ipinanganak. So tapos yung parents ko talaga, yung mga grandparents ko, may bahay talaga sila sa Caceres. So kaya doon na kami talaga nanirahan sa Caceres. And medyo may kalakihan din yung lupa nila doon sa, hindi naman gaano malaki, sa Kansaluay. 13 years ako doon nagstay. Tapos pinagpala ng lubos. Sabihin natin sobra talagang pinagpala kasi pag hindi ako pinili ni Father Al sa Sisters of Mary, hindi ako maging tao ngayon na parang I feel so hilas talaga na sino ba ako kung hindi pa ako pinili ni Father Al para isa sa maging anak niya at paparalin niya ng very prestigious school talaga, number one school of the poorest of the poor, prestigious school talaga ng Pilipinas, ang Sisters of Mary. So isa ako sa napili. So masasabi ko pinakalaki talaga ako kung anong meron ako. Hindi ko naman pinapagmayabang kung anong profesyon meron ako. Masasabi ko lang na sobrang blessed ako kasi tinitingala ako ng mga tao, naniniwala sila sa akin. So I feel so hilas talaga. And today, punta kami ng bundok. I have my chapel there, of course, with the help of my friends na laging naandyan sa akin hanggang ngayon. Natayo ko talaga yung chapel for Saint Vincent. Pinatayo ko talaga to, it's because meron akong panata for Saint Vincent for the successful heart surgery. So shout out sa ABS-CBN and GMA. Actually ni Sir Marvin Cuyugan, Sir Marvin Agustin, and si Sir Enrico Santos na tumulong sa amin upang maoperahan ako. And of course, Our Lady of Lindugon sa Sibunga. Maniwala ko yun sa hindi, wala akong pakialam. Basta yun ang nag-ano sa akin na maging successful talaga ako sa aking sakit. I mean, may healing talaga. And of course, si St. Vincent, kung bago ako malapit ako maoperahan, pinadala na ako ng Philippine Health Center. At may nagsasabi sa amin na wala na talagang pag-asa. Nanaginip ako kay St. Vincent. And gusto niya sa akin talaga na bigyan ko siya ng pugay as honor. Hindi naman po devotion talaga. Hindi naman yung i-adore yung saint kasi sa misinterpret talaga ng mga Catholics misinterpret ng ang Catholics sa ibang relihiyon na ina-adore namin yung mga santo pero hindi namin sinasamba yung santo, no? Talagang in honor lang sa kanilang intercession. So nanaginip ako in my dreams na gusto daw niya si Day Patring yung sa akin. So ngayon si Day Patring medyo may katandaan na siya. Actually yung one eye na lang daw niya, yung isa hindi na masyadong makakita pero laban pa rin kasi siya yung pinatawag ni Saint Vincent na siguro kung aabot ang panahon, syempre simba ko, wag lang sana, may God forbid kasi kailangan ko pa siya. Pero sa ngayon kayang-kaya pa naman ni Day Patrick. Dito tinatawag pare. So once tayo sa mga ahas dito,
na talagang ahas na ahas, hindi yung ahas na nandoon sa likuran ninyo. So, maraming ahas dito. Yung one time pa nga yung kapatid ko, gabi na sila nakahabal-habal. Tapos, ang laki daw ng ahas. Yung itim at saka may putik-putik sa ano, na white. Kasi ano talaga, forest na to eh. Wala nang masyadong, walang bahay. So, timberland ito. Shoutout sa aking hubby with my pamangkin. Yan o, nakasakay. Yan siya. So, Campari na. Halfway na kami sa kilometer patungong Kansaluay. So, Campari is under Kanangkaan. Barangay Kanangkaan. After this is Barangay Kansaluay na. So, yung sa amin, hindi talaga proper. Yung sa proper Kansaluay, yun ang malayo. So, yan o, doon na kami. Maingay talaga kami, maingay. So, pagdating doon, bigay tayo guys ng, kahit wala pa tayong sahod sa YT, sana may sahod na tayo. Nagka-problema ako sa email ko. So, actually pag may sahod ako sa YT, sa Sisters of Many ko muna ibigay kasi silang naglagay sa akin kung saan ako ngayon. So, ibibigay ko muna sa Factory, sa Sisters of Mary yung pera. Pagkatapos niyan, magiging matraso ko sa mga tao, sa mga friends ko na hanggang ngayon. And of course, punta na tayo guys sa United Country. Ibig sabihin, punta na tayo. Ibigay sa mga may wala pang sahod. Kaya naman yung mga guys, hindi talaga may maraming mabuting loob na palaging nandito sa akin, nagbibigay sa akin ng cash. Maraming salamat po, may Aloysian YouTuber family, my Aloysian family, and of course my friends who is always there for me, na hindi talaga nagsasawang tulungan ako at alam nila na totoo talaga ako sa aking pagkatao. Ayoko manloko ng tao. Yan. Kung ayaw mo sa akin, hindi kita pipilitin. Kung aalis ka, okay lang yun sa akin. Gusto ko kasi totoo lang talaga. So, dito na tayo guys. Malapit na tayo. We're halfway there. Tapos magluluto kami with the family. Hi kuya! So, with the family muna. Tapos mga by 2, bigay kami ng mga pre-love ko. Every year ako nag-ano ng mga pre-love. So, kung magtaka kayo, palagi ako nag-change ng outfit. Huwag kayong magtaka kasi bigay yung iba, ang dami pa nang binigay, yung iba 20 pesos lang yun. Di ako mahilig sa mga branded nga mga ano, dami. Gusto ko yung UP lang. Ayun yung branded. So, yan. Malapit na tayo. Mag-PM. Mag-pray na kami kay St. Vincent. Katapos yan, PM. Mag-day relief. At saka, bilang to. Pagkatapos yan, uwi na. Yan. Malapit dito. May Nikalahan. Kasi may dyan eh. Sabi ng lola ko, kaya Nikalaga man na siya sa Bisaya. So, may ano dito, may lake dito na minsan mag-ang honor niya. Check ito sa aming lake, sa aming previous videos. So, minsan mag-brown, minsan mag-blue, minsan parang hindi ko alam. Talaga nagtaka. Yan o, dyan. So, nagtaka talaga kami. Yan o, yan. Yan ang Nikalaha. So, yan ang Nikalaha o. So, nagtaka kami. Bakit siya brown? Tapos minsan naging blue. Tapos minsan yung water nagiging green. Talagang misteryoso siya. Pero wala namang sabi-sabi nga nila. Pinapatakbo daw yun ng kalabaw yung isang beses. Tapos hindi na daw bumalik ang kalabaw. Siguro naunlod ang kalabaw.
sa aming, sa aming lugar talaga. So, dyan kami na, yun, yung ate ko, yung ate at kuya ko, andyan sila na, may dalawang, may dalawang, dyan. Oo, malapit na tayo, guys. Malapit na tayo. So, maganda talaga pag minsan-minsan. Alam nyo, hindi naman kailangan pumunta kayo ng ibang lugar. Punta na kayo sa bundok ninyo. Kasi yung, alam nyo, yung nature, unlimited yung maibigay nila. So, kung punta ka ng beach, punta ka ng bundok, yung mga nature, unlimited. So, hindi ka mapapagod. Very relaxing. Kesa awayin mo yung boyfriend mo, awayin mo yung asawa mo. Mag-ano na lang kayo, palakad-lakad lang. Punta kayo sa lugar ninyo na kaya na ng packet ninyo. 100 pesos lang, 200 pesos. Magkaanwain na kayo. Nilay-nilay sa bundok. Yan o, di ba? Maganda. Maganda talaga. Sobrang fulfilling pagkatapos to. Pero nawala na yung parang nakakabibingi kasi yung oxygen, yung temperature iba na. Babalik nyo naman yan pag punta natin sa sa Kasere, sa Ubos. Pasensya na guys, hindi talaga kaya magtagalig ng buong buo. Shout out Aloysian family Adlas, Silang Cavite, Santa Mesa. Shout out Mexico. Mga avid subscriber ko dyan, hindi nyo ako maintindihan. Shout out Mexico, SMI Mexico, Brazil, and Brazil. Maraming salamat po sa pagtangkilik, sa pagmamahal. Malapit na tayo. Malapit na tayong darating. May gani iya kay wala na sa ikuan niya. Oh, wala na ikinip. Oh. Actually guys, nagtataka ako bakit hindi ako iniwan ng mga friends ko kasi napaka-hectic ng schedule. Tapos hindi mo maintindihan. Yung asawa ko nagre-reklamo na sa akin kasi ang dami kasi kahit pagdating ko ngayon, magluluto ng lunch namin, lulutuin ko lang yung karne na binili ko pa for the family. Pagkatapos ng magsusupakan pa sa so ganyan. Pero carry pa rin. Parang lahat na lang gusto ayun, mag-invest na parang siyempre natin makatulong sa iba, pero paano tayo makatulong kung walang-wala tayo? Kaya ang ginagawa ko is to invest naman, for investment. So, kaya may photoshoot pa din for my page. Now, shout out Rakista J followers, salamat. 12K followers ng Rakista J, ang dami na natin. Actually, pwede na tayong mamoni. Ay nako, pero ang dami pang requirements. Baka akala nyo followers lang kailangan. Kailangan pa tayo ng 15K na kailangan pa tayo mag-trending kahit 15K views lang. So, hinay-hinay lang tayo. Ang dami pang concern. Yan. At saka sa mga subscriber ko, we are almost 2,500 subscribers. Check out Lucky Strings. Sa hindi pa nakakaalam, nakakataba ng puso na nag-install ako ng YouTube, ma'am, actually, kasi nalaman ko nag-YouTube vlogger ka pala. Actually, hindi ako interesado ng YouTube, pero kailangan ko mag-install kasi sobrang napahanga mo ako sa iyong galing. Nakakataba ng puso, wala naman akong ibabalik sa inyo. Kaya nga baka balang araw, hindi naman pwede na magtanim ka ng punong kahoy ngayon sa bukas makalawa makano ka agad, harvest agad. So it takes time, just trust the process. Huwag lang magmamadali, enjoy lang kasi pag lagi tayong nakafocus sa money, hindi natin ma-enjoy. So daming nagtatanong sa akin, ay vlogger ka na, tapos marami pang kapang views. Siguro kala nyo ganyan kadali. Huwag naman i-pressure, enjoy lang. Makikita yan natin pag siguro pag nag-milyon na, pero pag sa ngayon lang, ay nako, kulang pa yan sa kapital. Pero pag mahal mo yung ginagawa mo, passion mo yung ginagawa mo,
talagang yung imposible, maging posible. Yehey! Andito na tayo, guys! Andito na tayo. We have 15 minutes para doon sa Campari. 15 minutes na yung riding ko yan. Shout out ni Kuya Jack na palagi na dyan sa akin. With Ate Joanne na palagi nandyan sa akin. Whatever, bili ng tiles, bili ng ite, kahit anong bibili namin. Nandyan na yan palagi sa akin. Isang tawag na. Kaya maraming salamat. Ayan mga anak ko! Yan sila si Aloysia at si DJ. Kasama ko ng mga ano ko. Yan ang husband ko, oh. Napakagwapo. Yan. Yehey! So, dito na kami. Bye-bye! Sa sako, yung mga ibigay ko. Ganyan lang. Huwag na yung maraming arte. Guys, andito na kami. Andito na kami.